Yun mga Kaducks, masasabi ko lang dito sa lugar na to ay magandang mag-jogging dito, magandang mag-family bonding dito, at maganda rin mag-picture dito kung mail ka sa pictures. Isa rin sa mga magaganda pa dito ay yung kagandahan ng lugar kung gusto mo mag-video, mag-vlog. So kung itatanong mo sa akin kung sulit ba yung pag-akit natin dito, well, based sa pagod na nagawa natin, na naranasan natin, sa pawis na lumalabas sa katawan natin, at sa view na makita mo dito kapag ka sunset or sunrise, talagang mapapawaw ka talaga sa ganda. At masabi mo sulit talaga yung pag-akyat mo dito kahit nakakapagod. Ayan, nakaka-refresh mga Kaducks. Dami magagandang puno dito mga Kaducks. So dito sa part na to mga Kaducks ay medyo slopey na yung area. Kung maglalakad ka dito na diretso ay madulas ka, kaya kailangan ingat-ingat din. Make sure mo na makakapaglakad ka ng maayos. Anyway, ang ganda ng view dito mga Kaducks. Ayun. So doon tayo sa pinakamataas. Pwede rin sa pamaya. Ganda dito mga Kaducks. Hindi naman ako nag-ganon. Saan sir? Sagot photo. Saan? Doon sa ito na yan. Doon sa? Doon. Sa puno yun? Ganda lang sir. Mga Kaducks, nakarating tayo dito sa first peak ng ating mini chocolate hills at masabi kong napakaganda talaga dito. Ayan. Binayin ng bagyo na sir. Yun, yung bagyo. Yung kubo doon nawala. Napakaganda. Yung sunrise. So lilipat kami sa susunod na peak. Ayan. Dapat dito sa damo kakaapak eh. Napakadulas. Makapit nga sir. O kami naman eh. Baba muna tayo mga Kaducks. So yun, nakababa tayo na maayos. So yun mga Kaducks, matakbo-takbo na tayo dito kasi minamadali namin makakit sa susunod na peak para maabutan na nga natin yung sunrise. Pagod. Malapit natin maabot yung tuktok nitong hills na to. At talaga namang hapong-hapon na. Pagod eh. Sayang itong halaman na to, natumba. Yun. Pakaganda dito. Hindi nga sir. Ang ganda talaga ng view dito. So kung itatanong mo sa akin kung sulit ba yung pag-akit natin dito, well, based sa pagod na nagawa natin, na naranasan natin, sa pawis na lumalabas sa katawan natin, at sa view na makita mo dito kapag ka sunset or sunrise, talagang mapapawaw ka talaga sa ganda. At masabi mo sulit talaga yung pag-akyat mo dito kahit nakakapagod. Ayan, nakaka-refresh mga Kaducks. Yan mga Kaducks, tingnan nyo, ang ganda ng view doon. Nakita nyo lang ha. Ganda diba? Yung pa
Ganda oh. Ayan guys. Eto dito. Kanina nandun tayo doon sa may isang part na yun. Tapos umakit tayo doon. Tapos umikot tayo hanggang mapunta tayo dito. Okay na mga Kaducks eh. Pababa tayo. At pupunta natin yung lake. Yan guys, nakita natin yung ganda ng field or ng lake dito sa ating pinuntang Chocolate Hills. Yun naman ay oras na para lumipat naman sa ibang mga lugar dahil naabot na tayong tanghali dito. Yun, ganda oh. Yun mga Kaducks, ang masasabi ko lang dito sa lugar na to ay magandang mag-jogging dito. Magandang mag-family bonding dito. At maganda rin mag-picture-picture dito kung mail ka sa pictures. Isa rin sa mga magaganda pa dito ay yung kagandahan ng lugar kung gusto mo mag-video, mag-vlog. Yun nga lang, take note mo lang na kapag aakit ka dito sa umaga, yung sapatos mo ay mababasa dahil sa droplets na nasa dahon. Kaya kung ayaw mo na medyo basa yung sapatos mo, siguraduhin mo na rin na may dala kang extra sapatos o tsinelas para maiwasan mo rin yung pagkabasa ng sapatos mo. Pero all in all, napakaganda pa rin talaga. Ayan mga Kaducks, si Haring Araw sumisikat na. Lumilitaw na rin lahat ng mga views or mga scenery dito sa ating Chocolate Hills. Napakaganda talaga mga Kaducks. May gate tayo dito, yung mga baka. Hindi kaya nila tayo susuwagin. Pero mukhang hindi naman. Huwag lang tayong gumawa ng unnecessary movements para ma-disturb sila at kaya lang natin sila na nandun. So yun lang mga Kaducks. Sir, ang dami nga eh. Okay, so mga Kaducks, dito tayo. Tawag doon, 360 view tayo para makita nyo yung ganda ng Chocolate Hills dito sa Umingan, Pangasinan. Sir, saan lugar to ng Umingan? Barangay Fulgosino. Basta yung barangay na yun, mamaya makikita din natin yun mga Kaducks. Anyway, nakaka-refresh talaga yung lugar dito, kaya naman sulit yung pagpunta mo dito, sulit din yung pagod. I-recommend ko ba to para sa mga bagong pupunta dito? Definitely yes. Yun nga lang, prepare ka lang ng tubig kasi siguradong uuhawin ka sa pagod at sa dami na pupunta mo dito. Pero sa sightseeing, mabubusog ka talaga mga Kaducks. Napakadami mong pwedeng puntahan dito kahit na puro Chocolate Hills lang. Pero yung view talaga ang pupunta mo dito, napakaganda. Oo, kung nature lover ka, sabi nga ni Sir Ron, ayan, patok na patok talaga to para sa'yo. At saka para sa mga gusto ding mag-relax at magtanggal ng stress, isa to sa mga marirecommend kong lugar para puntahan ninyo. So tara, punta na kayo dito. Antayin namin kayo. Mga Kaducks, karagdagang mga videos dito sa ating Chocolate Hills sa Pangasinan. Yun mga Kaducks, isa sa mga magagandang puntahin pa dito sa ating Chocolate Hills sa Umingan, Pangasinan ay yung mga baka na naka-display dito. Not totally display, pero ibig sabihin ay dito sila nakatira dahil nga naman sa dami ng pwede nilang kainin dito. Tapos sa mga pictures na i-upload natin tungkol dito sa Chocolate Hills na to ay i-visit nyo lang po yung ating page na Kwak Farm Vlog sa ating Facebook.
At pakilike na rin po ito and follow and share it to your friends and family. Para din po malaman nila na meron ding magandang lugar dito na pwedeng puntahan kasama ng friends and family para makapag-banding po. Yun mga Kaducks, tignan nyo. Napakaganda ng view dito. Kung isipin mo para siyang isa sa mga wallpapers natin sa mga computer or sa mga cellphone natin. So kung gusto nyo magkaroon ng wallpaper, punta lang kayo sa ating Facebook page at mag-upload tayo doon. Yun mga Kaducks, tanong ko lang sa inyo, based sa nakita mong video, ano masabi mo sa ating lugar na pinuntahan dito sa ating Umingan Pangasinan? So para po sa mga comments and suggestions, comment ka lang sa ating comment section down below at babasahin po natin yan mga Kaducks. Yan mga Kaducks, pinupuntahan namin yung kung saan kami makakarating, kung hanggang saan yung dulo nito, titingnan natin. Mali natin, may treasure daw tayo makita dito. Ganda oh. Ay ka naman sa vlog natin sir. Hello. Tama na sa cardio. Oo. Mga Kaducks, papakita ko sa inyo kung saan yung narating natin ha. Ayun, nakikita mo yung lake na yun. Diyan tayo galing. Tapos nandito tayo ngayon sa mas malayong part pa ng mga Chocolate Hills. At talaga sinulit namin yung pagpunta dito dahil baka matatagalan pa yung pagbalik namin dito. Mga Kaducks, medyo tanghali na rin. Kaya ang gawin namin ngayon ay balik na kami sa camp at balik na tayo sa training center. Ay, di pa sir? O sige. Lubutin pa natin sir. Total, maaga-aga pa naman. Yan, alauna pa naman ang klase. Okay, so mga Kaducks, bago ko makalimutan na ito palang lugar na to ay medyo sikat na rin sa mga bikers at sa mga mahilig mag-jogging tulad natin. So kung pupunta rin kayo dito, expect nyo na rin na marami kayong makikita at mga makakasalubong na mga hikers or mga bikers din dito. Kaya hindi kayo maliligaw, hindi rin kayo mag-iisa dito dahil marami nga kayong makakasama. Katulad din ng mga baka na yan. Ayan. Yun mga Kaducks, katulad nga sinabi ko kanina, may mga makakasalamuha din tayo mga iba't ibang mga bikers at mga hikers dito. Yun. Wala pa po. Pampanga pa. Yun daw yung kuhan, yung pag nag-duty yun, pag may pumapasok, pinapayak. Kaducks, so tayo ay aalis na, babalik na tayo sa ating training center para po tayo ay makapagpahinga na muna. Iwanan natin yung mga kasama natin dito na nagbabike din. So, for more feature videos katulad nito ay huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mag-updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload natin. So, see you!